Magandang gabi po sa bawat isa sa atin. Sa pagbubulay-bulay po ng salita ng Panginoon sa gabing ito, please turn with me to Ephesians chapter 4, verse 1 hanggang sa verse 6. Ephesians chapter 4, verse 1 hanggang sa verse 6. Ang sinasabi po dito, "Kaya't ako na bilanggo sa Panginoon ay nagsusumamo sa inyo na kayo'y lumakad ng nararapat sa pagkatawag na sa inyo'y itinawag, na may lubos na kapakumbabaan at kaamuan. May pagtitiyaga na magparaya sa isa't isa sa pag-ibig, na nagsisikap na mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu sa buklod ng kapayapaan. May isang katawan at isang Espiritu kung paanong tinawag kayo sa isang pag-asa ng pagkatawag sa inyo. Isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo, isang Diyos at Ama ng lahat, na siyang nasa ibabaw ng lahat at sumasa lahat at nasa lahat." May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Gaya ng ating na-point out na noong mga nakaraang linggo po, mga kapatid, isa sa pinakatema ng Book of Ephesians ay ang pagkakaisa ng mga mananampalataya sa katawan ng ating Panginoong Hesukristo. Sa verse 2 hanggang sa verse 6, dinescribe po ni Pablo ang substance ng ating pagkakaisa at pinapanatili po ni Pablo sa mga bersikulo na ito na ang unity, ang pagkakaisa, that is something that we really possess. That is something that we do have. At ito po yung essence ng pagiging kabahagi sa katawan ng ating Panginoong Hesukristo. At ang pagkakaisa is something that we share, but it is also something that we need to preserve. Kasi ang sabi po ng verse 3, na nagsisikap na mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu sa buklod ng kapayapaan. At sa mga verses na ito, gaya ng paulit-ulit na sinasabi noong mga nakaraang linggo sa ating introduction, ay nilatag po ni Apostle Paul ang foundations ng ating pagkakaisa gamit ang 7 beses na paggamit ng salitang one or iisa. Hindi sila exhortation, but they are actually declarations, sapagkat nagdi-describe ito sa kung ano tayo at kung ano ang nakikibahagi tayo sa katawan ng Diyos. Hindi po sinabi ni Apostle Paul, "Let us be united in one body." This is not an exhortation. Pero ang sinabi po ni Apostle Paul, there is one body, there is one spirit, and etc. At ang ating duty, mga kapatid, mga kaibigan, is i-preserve po natin, panatilihin po natin ang pagkakaisa na atin nang nakamtan, na ating naangkin ngayon. And so far, na-examine na po natin ang unang 5 ng one na binabanggit mula sa verse 2 hanggang sa verse 6. We are one body and one spirit, and we share in one glorious hope. And then, dinagdag po ni Apostle Paul, one Lord and one faith. Kaya sa gabing ito, ay i-direct po natin ang atensyon ng bawat isa sa pang-anim, and that is one baptism. Now, una sa lahat po, mga kapatid, mga kaibigan, hindi po ako naniniwala na ang tinutukoy ni Apostle Paul dito ay ang spiritual baptism. Ano ba ang spiritual baptism? It is the baptism by the Holy Spirit into the body of Christ. Totoo na sa pamamagitan ng spiritual baptism, ang mga mananampalataya ay nagiging kaisa sa katawan ng ating Panginoong Hesukristo. And it is also true that by this baptism, the body of Christ, composed of true believers, is united. At kailangan din po nating maunawaan, mga kapatid, mga kaibigan, na ang water baptism is an outward symbol of an inward reality. Ang water baptism, ito po yung outward symbol na nagpo-point po sa atin sa ating spiritual baptism into Christ. We are united in one baptism. Now, this may seem very strange to us
na ang church sa ating panahon ngayon ay napaka-fragmented, divided over the topic of baptism. At marami pong mga Reformed churches na nag-i-insist na ang infant baptism daw, ang pagbiniyag ng mga sanggol, ang infant baptism ay essential to the Reformed faith. That's why many of them don't consider Baptist churches or mga evangelical churches na walang infant baptism, they don't consider them to be Reformed at all. Now, how is it na masasabi po natin that the church is united under one baptism? Now, meron lang po tayong iilang bagay na dapat po nating i-clarify, mga kapatid, mga kaibigan. Dito sa mundo, whether we like it or not, and this is so sad, dito sa mundo, the church will never be fully united. Dito sa mundo, totoo na ang local church sa Jerusalem ay naka-experience po sila ng nakakamanghang pagkakaisa. They really experienced this wonderful unity and oneness, ang Jerusalem church. If we will read Acts chapter 2 verse 41 hanggang sa verse 47, ang sabi po dito, kaya't ang mga tumanggap ng kaniyang salita ay binautismuhan at nadagdag ng araw na iyon ang may 3,000 kaluluwa. Nanatili silang matibay sa turo ng mga apostol at sa pagsasama-sama sa pagpuputol-putol ng tinapay at sa mga pananalangin. Dumating ang takot sa bawat tao at maraming kababalaghan at tanda ang nangyayari sa pamamagitan ng mga apostol. At ang lahat ng mga mananampalataya ay magkakasama at ang kanilang ari-arian ay para sa lahat. Ipinagbili nila ang kanilang mga ari-arian at mga kayamanan at ipinamahagi sa lahat ayon sa pangangailangan ng bawat isa. At araw-araw habang sila'y magkakasama sa templo, sila'y nagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay at nagsasalo-salo na may galak at tapat na puso, na nagpupuri sa Diyos at nagtatamo ng lugod sa lahat ng tao at idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. So, this is a very wonderful picture of unity. But you know what? Hindi po ito nagtagal sapagkat sa Acts chapter 15, atin pong nakikita that the church at large was already experiencing division and controversy. Remember the first council doon sa Jerusalem sa Acts chapter 15? Ang first century church, mababasa po natin, nag-i-struggle po ito patungkol sa isyu ng pagkakaisa ng parihong mga Hudyo at mga Hintil. And when we come to Paul's letter to the Church of Corinth, atin pong matutunghayan na ang congregation po doon sa Korinto ay nahahati. Marami pong divisions on many fronts. Ang sabi po ng salita ng Panginoon, kinakailangang magsumikap tayo na i-preserve po natin ang pagkakaisa na binigay ng Panginoon sa atin. Ang sabi po once again ng Ephesians chapter 4 verse 3, na nagsisikap na mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu sa buklod ng kapayapaan. And siyempre, binigay po ni Apostle Paul ang mga foundations of unity. One body, one spirit, one hope, one Lord, one faith, one baptism, one God, and one Father. And I tell you, my dear brethren, sa lahat ng 1-1-1 na ito, ang baptism ang pinaka-difficult. Ang baptism ang pinaka-mahirap ipaliwanag. At sa ating pagpapatuloy, sa ating pagbubulay-bulay ngayong gabi, nawa po ay tulungan tayo ng Panginoon upang maunawaan natin ang Kanyang salita. Kaya tayo po ay manalangin at hilingin po natin ang tulong ng ating Diyos. Salamat po, o aming Panginoon, sa pagkakataon na ipinagkaloob niyo sa amin na aming magpagbulay-bulayan ang inyong salita. At naway mangusap kayo sa bawat isa sa amin at maunawaan po namin ano ba ang ibig sabihin nitong one baptism, isa sa mga pundasyon ng pagkakaisa sa loob ng iglesia. Tulungan niyo po ang inyong lingkod at naway humantong ito sa kaligtasan ng mga wala pa kay Kristo at paglago po ng aming pananampalataya. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen. Now, mga kapatid, mga kaibigan, there is truly one and only one baptism. Kasi yun po ang sinasabi ng salita ng Diyos. Meron lamang iisa at iisang bautismo, gaya ng meron lamang iisang Diyos at meron lamang iisang pananampalataya. Now, maraming mga tao na binabago nila ang Kristo. Nag-iimbento sila ng sariling version ng Kristo nila sa kanilang pag-iisip. Pero hindi po yan nakakapagpabago sa tunay na Kristo na nasa Biblia. Because Jesus Christ is unchangeable. He is one Lord. Any other Christ is a false Christ. Kahit maraming mga Christs sa mundo ngayon, mga invented Christ, meron lamang iisang pananampalataya. There is truly and only one faith. Now, marami pong mga tao na binabaluktot po nila ang ebanghelyo, binabaluktot nila ang gospel ng ating Panginoong Hesukristo, pero hindi po yan nag-change sa gospel. Sapagkat ang sabi po ni Paul sa Galatians chapter 1 verse 6 to 9, ang sabi dito, ako'y namamangha na napakabilis ninyong iniwan siya, na tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo at bumaling kayo sa ibang ebanghelyo. Hindi sa may ibang ebanghelyo, kundi mayroong ilan na nanggugulo sa inyo at nagnanais na baluktutin ang ebanghelyo ni Kristo. Subalit kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo, ay hayaan siyang sumpain. So, that means there is only one gospel, one faith, one way of being justified before God, and that is by faith in the Lord Jesus Christ. And it also follows that there is only one baptism. Hindi po nagbibigay ang Biblia sa atin ng maraming options when it comes to baptism. And then the Bible allows us to choose our preferences. Now, there is only one baptism. Now, thankfully, we are united in many aspects of this one baptism. For example, kung pakinggan po natin si Charles Hodge, isang Presbyterian, ano ba ang sinulat ni Charles Hodge? Under the new covenant, the baptized are men bound together in covenant with Christ and with each other. There is but one baptism. All the baptized make the same profession, accept the same covenant, and are consecrated to the same Lord and Redeemer. They are therefore one body. Now, sa mga salitang ito ni Charles Hodge, ay talagang sasabihin po nating Amen. Yes, that's true. Amen. Pero hindi po yan ang ibig sabihin ni Charles Hodge. Kasi kung babasahin po natin ang mga libro ni Charles Hodge, siya po ay isang Presbyterian at naniniwala po siya na ang ating infant children, mga sanggol, ay kailangang i-baptized into this one covenant. This is not the one baptism na sinasabi ni Pablo dito sa Ephesians chapter 4. Ang baptism, mga kapatid, kung ating babasahin sa Bible, hindi po ito nagpapatutuo patungkol sa pagkakaisa sa tipan or unity in the covenant of believers and their children. No, ang baptism, according to the Bible, testifies to the unity of all those believers joined to Christ. Sila lang, they are joined to Christ by faith. And this one baptism must be for believers alone. Now, ang mga sanggol, if we are honest, they are not yet believers in the Lord Jesus Christ. Interviewin mo ang mga sanggol, they do not know Christ. Umiiyak lang yan sila. But they do not know Christ. Ang baptism ay para lamang sa mga tunay na nagsisisi sa kanilang kasalanan at nananampalataya kay Kristo. In other words, they are those who are part of the new covenant. How do we become part of the new covenant? By repenting of our sin and believing in the Lord Jesus Christ. Malinaw po yan sa Jeremiah chapter 31 verse 34.
at hindi natuturuan ng bawat isa sa kanila ang kaniyang kapwa at ng bawat tao ang kaniyang kapatid na magsasabi, kilalanin mo ang Panginoon sapagkat ako'y makikilala nilang lahat mula sa pinakahamak sa kanila hanggang sa pinakadakila, sapagkat patatawarin ko ang kanilang kasamaan at ang kanilang kasalanan ay hindi ko na aalalahanin pa, sabi ng Panginoon. And certainly this passage doesn't apply to infants. They do not yet know the Lord Jesus Christ. They have not yet repented of their sin, renounced their sin, and run to Jesus Christ for their forgiveness and justification. Now, I believe na itong one baptism na ito ay para lamang sa mga believers. It is believers' baptism. And naniniwala po tayo na itong uri ng baptism na ito, believers baptism only, credo baptism, hindi po pedo baptism but credo baptism, ay malinaw na itinuturo sa banal na kasulatan. At kung papansinin po natin once again ang mga salita ni Charles Hodge, makikita natin na tama ang kaniyang salita pero ang kaniyang practice ay mali. It is true that Christians are indeed united in one baptism, making the same profession. Take note, profession of faith, accepting the same covenant and being consecrated to the same Lord and Redeemer. But honestly speaking, this doesn't apply to children. So kailangan talagang maunawaan natin ang ating pagkakaisa bilang mananampalataya kay Kristo under this one baptism. What is baptism in the Bible? Of course, it is a symbol of unity. Baptism symbolizes several aspects of the unity na ating sinishare with other believers rather. First of all, ang baptism po is an outward testimony of our faith. It is an outward symbol of an inward reality. Remember, bago pa po yung baptism, ano ang sinasabi? One Lord. Kinikilala natin na si Kristo ang Lord. Hindi natin alam ang infant kung kinikilala. Certainly, wala pa silang kamalay-malay. So, nauna, one Lord, one faith, one baptism. So, bago pa po mag-baptize, kinakailangan mauna yung one Lord, one faith, nag-grasp ang Christian faith, and then one baptism. So, ayon pa sa Biblia, ang baptism ay isang ordinance. Ito ay utos ng ating Panginoong Hesukristo. At sino ang ibabaptize? Ang mga disciples lamang. Yung mga ginawang alagad, hindi po kasama ang mga sanggol. Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Sino ang kasama sa baptism? Ang sabi dito, kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa, and then, bautismuhan ninyo sila. Sino yung sila? Yung mga alagad. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo at narito, ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. So, water baptism is an outward expression of the inward work of the Holy Spirit. Yes, we are baptized by the Holy Spirit inwardly by uniting us to Christ, but this inward baptism or spiritual baptism is symbolized by the outward water baptism. At ito ay karanasan na binabahagi sa lahat ng mga mananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Again, the Great Commission commands baptism for disciples alone. Hindi po kasama ang mga sanggol. And then ang baptism ay nagsisimbolize ito sa ating pagkakaisa kay Kristo sa kaniyang kamatayan at muling pagkabuhay, being buried and rising again with Christ. Romans chapter 6 verse 3 to 6. 'Di ba? Ang water baptism, merong water. Ang katawan ay inilibing doon sa tubig, immersion. So, symbol of death and burial. And then, pag-ahon mula sa tubig, symbol po yan ng muling pagkabuhay. Romans chapter 6, verse 3 to 6, o hindi ba ninyo nalalaman na tayong lahat na mga nabautismuhan kay Kristo Jesus
ay mga nabautismuhan tungo sa kanyang kamatayan. Kaya tayo ay inilibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo tungo sa kamatayan, na kung paanong si Kristo ay muling nabuhay mula sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama. Kaluwalhatian ng Ama ay gayon din naman tayo'y makakalakad sa panibagong buhay, sapagkat kung tayo'y naging kasama niya na katulad ng kaniyang kamatayan, ay magkakagayon din naman tayo sa kaniyang muling pagkabuhay. Nalalaman natin na ang ating dating pagkatao ay kasama niyang ipinako sa krus upang ang katawang makasalanan ay mawala ng bisa at upang tayo'y hindi na magpaalipin pa sa kasalanan. At kung babasahin po natin ang Colossians chapter 2 verse 12, you may turn there. Ang sabi po dito, nang inilibing kayong kasama niya sa bautismo, kayo rin ay muling binuhay na kasama niya sa pamamagitan ng pananampalataya sa kapangyarihan ng Diyos na muling bumuhay sa Kanya mula sa mga patay. Now, tell me, ang immersion lamang po, ang water baptism by immersion lamang po ang nagre-resemble nitong kamatayan at paglibing at muling pagkabuhay. Jesus redeemed us from the curse of sin. Siya po ang kahalili natin doon sa cross ng Kalbaryo, at ang lahat ng mga nananampalataya sa Kanya ay naging united with Him, and we become one with Him. This means na tayo po ay nakibahagi sa Kanyang pagkapako doon sa cross. This means na tayo ay namatay kasama niya. And this means na tayo po ay nabuhay muli kasama niya. Immersion lamang po. Ang very adequate picture of this symbol. Immersion lang. Hindi po sprinkling, hindi po pouring. And all true believers share in this work of Christ. Ano pa? Ang baptism ay nagsisimbolize na tayo ay na-engrafted, idinugtong sa ating Panginoong Hesukristo. We become part of His body. Yun po ang matatagpuan sa Galatians chapter 3, verse 27 to 28. Ang sabi po dito, sapagkat ang lahat na sa inyo ay nabinautismuhan kay Kristo, ay ibinihi si Kristo, walang Hudiyo o Griego, walang alipin o malaya, walang lalaki o babae, sapagkat kayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus. So, sinasabi po ni Paul dito ang patungkol sa ating union with Christ na sinisimbolize ng water baptism. And then, dinudugtong po ni Apostle Paul ang ating union with one another to our union with Christ. Since we are united to Christ, we are also united to one another. At ang baptism ay nagsisimbolize sa baptism that the Holy Spirit has accomplished in uniting us to the body of Christ. 1 Corinthians chapter 12 verse 13. Ang sabi po dito, sapagkat sa pamamagitan ng isang Espiritu ay binautismuhan tayong lahat tungo sa isang katawan, maging Hudiyo o Griego, mga alipin o mga laya, at tayong lahat ay pinainom sa isang Espiritu. You see? Again, Galatians chapter 3 verse 27 to 28. Ang sabi po dito, sapagkat ang lahat na sa inyo na binautismuhan kay Kristo ay ibinihi si Kristo. Walang Hudiyo o Griego, walang alipin o malaya, walang lalaki o babae, sapagkat kayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus. So, ang baptism ng banal na Espiritu is the work of uniting us to Christ. Ang banal na Espiritu ang nagbaptize sa atin into the body of Christ, but water baptism symbolizes this spiritual baptism. In fact, kung babasahin natin ang baptism sa Bagong Tipan, mahihirapan tayong i-distinguish or i-discern kung ano bang pinag-uusapan dito, water baptism or spiritual baptism, because in most cases, both are being referred to, because water baptism is an outward symbol of the inward reality of spiritual baptism. Ano pa? Ang water baptism ang nagsisimbolize sa paglilinis ng Panginoon sa atin.
It symbolizes the purifying work of Christ. Ito po ay outward symbol ng inward washing. At ito ang karanasan ng lahat ng mga mananampalataya. Acts chapter 22 verse 16. Please turn there. Acts 22:16. Ang sabi dito, "At ngayon ano pang hinihintay mo? Tumindig ka at magpabautismo at hugasan ang iyong mga kasalanan na tumatawag sa kaniyang pangalan." So you see, baptism is an outward symbol of inward washing. Titus chapter 3 verse 5 to 6. Ang sabi po dito, "Iniligtas niya tayo hindi dahil sa mga gawa na ating ginawa sa katuwiran, kundi ayon sa kaniyang kahabagan, sa pamamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan at ng pagbabago sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ang Espiritong ito na kaniyang ibinuhos ng sagana sa atin sa pamamagitan ni Hesukristo na ating tagapagligtas." Ano pa? Hebrews chapter 10 verse 21 and 22. Please turn there. Hebrews chapter 10 verse 21 and 22. Ang sabi dito, "At yamang mayroon tayong isang pinakapunong pari sa bahay ng Diyos. Tayo'y lumapit na may tapat na puso sa lubos na katiyakan ng pananampalataya, na ang mga puso ay winisikang malinis mula sa isang masamang budhi at nahugasan ang ating katawan ng dalisay na tubig." And you know what? All believers share in this outward demonstration of an inward change. As Christians, bilang mga mananampalataya, meron po tayong pagkakaisa sa kabanalan. Yun ang sinulat ni Apostle Peter concerning this unified experience of all believers. 1 Peter chapter 3 verse 20 and 21. 1 Peter 3:20 and 21, ang sabi dito, "Na noon ay mga suwail nang ang Diyos ay matiyagang naghintay noong mga araw ni Noe, habang ginagawa ang daong na noon ay kakaunti, sa makatuwid ay 8 kaluluwa ang naligtas sa pamamagitan ng tubig. At ang bautismo na siyang kalarawan nito ang nagliligtas sa inyo ngayon, hindi sa pag-aalis ng karumihan ng laman, kundi bilang paghiling sa Diyos ng isang malinis na budhi sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo." So this is an outward symbol of an inward reality. Meron tayong pagkakaisa actually sa mga ordinances. And not only water baptism. Water baptism is just one of the New Testament ordinances. The other is Lord's Supper, because we share together in the Lord's table. We also share together in baptism. So, when we do Lord's Supper, it is expected that the entire church will be gathered together. And when we perform water baptism, we do not perform it alone. The church must be gathered. At habang ang mga bagong convert ay binabaptize, ang lahat ng mga mananampalataya ay nagpa-participate sa kanilang water baptism, because baptism and the Lord's Supper are means of grace. Ano bang ibig sabihin nito? Ginagamit ng Panginoon ang baptism at saka ang Lord's Supper upang mapatibay ang ating pananampalataya. When we are baptized, tayo ay nare-remind, napapaalalahanan sa ginawa ni Kristo para sa atin. Every time na tayo ay nakakasaksi ng water baptism, we share in this grace of strengthening. Nare-remind tayo sa ginawa ng ating Panginoon sa atin. We are united together in this shared experience. At ang water baptism ay nagsisilbing reminder, lifelong, sa ating kamatayan kasama ni Kristo at muling pagkabuhay kasama si Kristo. And sin no longer has in it any dominion over us, because we have been washed from all of our sin. Romans chapter 6 verse 1 to 4. Ginamit ni Paul ang believer's baptism as an argument na hindi tayo mamuhay sa kasalanan dahil lisensyado tayo, dahil nag-uumapaw na ang biyaya. No. Romans 6, 1 to 4. Ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay sumagana? Huwag nawang mangyari.
Tayong mga namatay na sa pagkakasala, paano nga tayong mabubuhay pa roon? O hindi ba ninyo nalalaman na tayong lahat na mga nabautismuhan kay Kristo Jesus ay mga nabautismuhan tungo sa kaniyang kamatayan? Kaya tayo ay inilibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo tungo sa kamatayan. Na kung paanong si Kristo ay muling nabuhay mula sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, gayon din naman tayo ay makakalakad sa panibagong buhay. You see? Malinaw yan. Colossians chapter 2 verse 10 to 12. Please turn there. Colossians chapter 2 verse 10 to 12. Ang sabi po dito, at kayo'y napuspo sa Kaniya na siyang ulo ng lahat ng pamunuan at kapangyarihan. Sa Kanya ay tinuli rin kayo ng pagtutuling hindi gawa ng mga kamay sa pamamagitan ng paghuhubad ng katawang laman sa pagtutuli ni Kristo. Nang ilibing kayong kasama niya sa bautismo, kayo rin ay muling binuhay na kasama niya sa pamamagitan ng pananampalataya sa kapangyarihan ng Diyos na muling bumuhay sa Kanya mula sa mga patay. Now, kung sa pamamagitan ng pananampalataya tayo ay sumunod kay Kristo sa baptism, sinasabi po natin that we believe in Christ's atoning death and His bodily resurrection. So baptism is a form of profession of faith. Sinasabi din po natin na dahil nanampalataya tayo sa Ebanghelyo, ating tinalikuran na ang lumang paraan ng pamumuhay. Hindi na tayo naglilingkod sa kasalanan. Hindi na tayo naglilingkod sa ating sarili at sa mundo. But we are now alive to Christ. The old self is buried. At ito po ang pinoprofess natin sa presensya ng mga kapatiran sa iglesia, in the presence of the covenant community which is the church. Kaya ang baptism ay isang paalala sa ating pagkakaisa or pakikiisa sa katawan ng ating Panginoong Jesucristo. And baptism is a reminder of our fellowship with Christ and with each other. So in conclusion, mga kapatid, mga kaibigan, ang baptism katulad ng banal na hapunan ay visual demonstration of the gospel to sinners. Evangelistic tool pala ito. Itong dalawang ordinansa na ito ay nagsisimbolize ng tatlong elemento ng Ebanghelyo. What are they? That Jesus Christ died, that He was buried, and that He rose again. Ang water baptism is a demonstration of the saving grace of God. Na kailangang mamatay tayo sa ating self. We must die to sin and to self. Na kinakailangang tayo ay muling mabuhay. You must be born again. At kinakailangang mahugasan tayo, maging malinis tayo mula sa dungis ng kasalanan. Of course, hindi po ginagawa ito ng water baptism. Only Christ can do this. Only Christ can cleanse us. But baptism is the embodiment. It is the symbol of the gospel. We are united together through faith in Christ. One Lord, one faith, and then one baptism. Pero para sa mga kaibigan natin na wala pa kay Kristo, abay, kahit 10 beses kang binabaptize, kung hindi ka nagsisi sa kasalanan mo at hindi mo kinikilala si Kristo bilang Diyos at tagapagligtas mo, walang kabuluhan ang water baptism mo. Walang kapangyarihan na hugasan ka ng tubig na kung nandyan ka sa Mindanao, tubig Mindanao yan. Kung nandyan ka sa Visayas, tubig Visayas. Kung nandito ka sa Luzon, tubig Luzon. No, physical water cannot cleanse us from all of our sins. You have to repent of your sin and believe in the blood of Jesus Christ na sapat, tanging sapat na hugasan ka mula sa kasalanan mo. And you must acknowledge Jesus as your Lord. You must believe in Him. You must surrender your life unto Him. And the Bible tells us na ikaw ay maliligtas. Gawin mo na ngayon ito, baka bukas ay huli na ang lahat. Tayo po ay manalangin. Salamat po aming Panginoon sa mensahe ninyo sa gabing ito. At nawa tumagos ito sa puso at isipan ng bawat isa. Nawa po ay maging masunurin ang lahat ng tunay na mananampalataya
na magpasakop sa inyong iglesia at mag-submit sa ordinance of baptism and then Lord's Supper. Salamat po, Diyos. In Jesus' name we pray. Amen. Maraming salamat po sa pakikinig ng salita ng Diyos. God bless us all.